sa mga kabataan yun na nasa social media. Nagpadala rin ng mensahe si Vice President Lenny Robredo. Hindi para rito natatapos ang proseso. Dahil may mga natitirang paraan sa ating demokrasya para mapigilan ang pagpapatupad ng batas na ito. Bagamat may takot, sana raw ay huwag mawala ng pag-asa ang mga naniniwala sa karapatang maghayag ng saloobin at sa kalayaan at sa mga naniniwalang may mas mabisang paraan para sugpuin ang terorismo. Pero hindi lang sa protesta ang tatapos ang pagtuto nila dahil may mga mambabatas na raw na nagpaplanong maghain ng panukalang batas para i-repeal o amyendahan ang anti-terrorism law. Maaari rin daw ng People's Initiative ang ipapasang panukalang batas. Palagay ko, mas may long shot pareho, pero mas may chance na yung mamayan mas mga siya. Ilang beses nang sinabi ni Senador Ping Lacson ang isa sa may akda ng batas na hindi na ba sa saligang batas ang anti-terror law. Gumugulong na ngayon sa Korte Suprema ang apat na petisyong inihain kontra sa batas. Ang Supreme Court at ba, ipinag-utos na i-consolidate o pag-isahin ang mga petisyon. Binigyan din ang mga respondent ng 10 araw para magsumite ng komento sa TRO petisyon. Mav Gonzalez, nakatuto, 24 oras. Ang ulat pa noon ang tunay na weather forecaster na Daniel Montani. Very, very. Sa kasaysayan ng buong mundo. Ayon sa Copernicus Climate Change Service, mas mataas ng mahigit 0.5 degrees Celsius. At ang naitan ng temperatura po kumpara sa average na naitala sa parehong bundet mula sa taong 1981 hanggang 2010. At kahilera ng June 2020 ang naitala noong nakaraang taon kung kailan pambihira rin ang init. Ito mga kapuso, global temperature po, dito sa Pilipinas lang. At ngayong Hulyo naman, asahan na halos normal na dami ng ulan yung nakikita yung kulay green sa 57 probinsya. Pero may mga lugar, yung kulay dilaw, mas mababa kaysa sa normal yung inaasahang ulan ngayong buwan. Iba't ibang weather system maaaring magdala ng pag-ulan niyan, kabilang na po ang easterlies o yung hangin galing sa Silangan na kasalukuyan nakaka-apekto ngayon dito sa may eastern section ng Visayas at dyan sa Mindanao. Sa rainfall forecast, buong araw bukas may chance ng ulan dyan sa may Palawan at ilang bahagi ng Nabico region. Pero pagsapit ang hapon, uulan na rin ang ibang bahagi ng Mindanao at posible mga kapuso, malalakas yung ulan dyan sa may Ilocos region, Cordillera, Central Luzon, dulot siya ng thunderstorm. Bukas din ang hapon ang sahan ng ulan sa may Visayas, posible malalakas. He'll give us 20 pounds of silver. Ang cute-cute talaga niya. Matabang? Ang cute-cute talaga na ano. Bere-bere ko. And ours. This ang cute-cute talaga ng aking papi. The gods must have seen that we need them. Nagpapalakas yan ng ano. Ang bait-bait, parang ang bait-bait. Very. Oh, walang kabusugan eh. Walang kabusugan. Kaya ang taba-taba. Matabang ba? Toyo yan. Toyo ano. Okay lang. Kunti lang kakainin ko kasi kumain na ako na. They put their faces against their asses. May part na matabang lang. If I ever find a man. Cute-cute ng bebe.
these locks of hair from their heads. See, Siggy, when you have such knowledge, being married to a rich old man isn't so bad. Pinsan pala yung habi. Ha? Pinsan. Ah, pinsan. Kaya gusto niya. Tsaka pandagdag ng ano nila yun. Bait-bait, oh. Parang ang bait-bait, eh, oh. Abutan mo ulit, nakatingin sa'yo. Matinik ba? May buntot ito. Is it true? Is it? Yuri ka. Yuri. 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 Bella. Yan po ang nanay, si Bella. Ito ang anak niya. Si Berry. Yan ang tatay, si Yuri. Ang cute-cute ng bebe ko. Hello, bebe. Hello, bebe. Bebe, bebe. Ito lang taong 2020.
dalawang Japanese spitz ang namatay sa akin. Kaya yan na lang tatlo ang natira. Nabaliw na naman si Bella. Oh, nabaliw na. Ayan na. Ayan. Ang malanding nanay. Ayan na, ayan na.